Hello guys, dito tayo sa picnic group sa Tagaytay. Halika, pasyalan natin to. Ayan guys, kung bibili kayo ng mga souvenirs, ayan, may mga shop dito. Ayan o, marami kayong pamimilian. Ayan, marami dyan sa kaliwa. Maraming shop dyan na pwede nyong tingnan. Mamili kayo kung anong souvenirs ang bibili nyo. Kung gusto niyo sumakay sa skyride, zipline, ayan, dito lang yan. Ito ang boot niya. Ayan, dito rin ang bibili ka ng ticket. Ayan, dyan. Yan yung zipline.